today is Saturday and papunta po tayo ngayon sa Torrejos. Try natin mag-video ng pangdagat uli, ano. Nabulit na rin anak ko yung wala din, nandun sa pagkaroon, hindi, ito tulog pa ako. Asan ka? Wala, nagatinda kami dito. Nandiyan na, hindi na nagalaw yan. Binangga ko eh. Hindi na, yung dalawang. Nasa po ako. Dito sa market ng bahay. Hello guys! Natingnan nila ako. Tingnan nyo, yung mangga, abot ng kamay lang. Oh, ang dami. Na po kami ngayon sa aming destinasyon. Saan yan? Sa Tigi. Maganda pa rin dyan. Maganda't bago pa. Ay, walang paringan pala ito. Ganyan, maganda pa rin. Tambucho? Eh, may tambito. Meron yan. At ang tambucho dapat niya yung kanay. Escondedor. Nagyan, ito baka ito yung hataw-hataw na agad natin. At 1 year ang warranty niyan. Pag nasira, edi apaltan agad. Ay, haba. Ah! Ari mga sir na, ay ba't, nasira na kagad, baka ako pagbintangan ito. Tigang Hindi yan. Nais ko pala ako. Masira mo yung tambucho, ay? Okay yan. Ano kaya ito? Itong nakakalisip yung alayo pa nila. Aba, may inig niya. Okay yan. Bigyan na lang dyan sa yung mga Okay. kapatid. Gaan lang. Kain tayo guys. Bago pa ang pag-uwi. Ay, ba man din? Turuin. Hindi na ito kumakapit. Ano? Ari Mario. Tamas na tayo. Ano nga? Sang din Oh, ito? timbang ano? Ano ako lutuin oh. Sang din ito kaliya? Hindi. Handong balakwit. Nagata-gata pa. Yung timbangan. Sige pa.
Yan ay balakwit talaga. Ay, bigay. Maliit lang. Nagawa mo, Pipoy. Nalabas kayo mata niya ng pangit. Dami ko na mata nito. Nagsalamin ko. Paano eh, tiyan mo lang ang dala mo, kaya wala kang pambigay na regalo. Hello guys! Magandang hapon, nandito po tayo ngayon sa Tikpi. Nakadating na po kami. Yes, at hulaan nyo kung saan kami pupunta. Pupunta kami ngayon sa birthday yan. Last month pa kami sinabihan. Medyo maggabi na. Kalimutan ko na kayo, busy na kasi akong mag-Wattpad, kaya nakalimutan ko na kayo. At saka brown out, ngayon lang nagkaroon ng kuryente. So, yan. Bali, ipakita ko sa inyo yung nabili namin kanina na sikad. Ewan ko kung anong tawag sa inyo. Comment down below na lang kung ano yung tawag sa inyo dun sa sikad. Basta sa amin sikad. Dito sa Torreos is Balakwit. Ewan ko sa Maynila kung saang lugar, kung sikat din ang tawag doon. So yes, pakita ko na lang sa inyo kung ano yun. Bali yung ano siya, shellfish. Meron siyang shell. Yun yung magandang itsura niya. Pang display din siya. At ayun nga, comment down below na lang kung anong tawag nito sa inyo. Doon sa lugar din nyo kung anong tawag. Siya ay sinisisid para makuha sa dagat. At siya ay masarap na masarap para sa ginataan. Ewan ko kung anong luto sa inyo. Paki-comment down below na lang kung anong luto ang pinaka-the best sa inyo para doon. Siya ay mga 8 kilos. Pero ang binili lang namin is 5 kilo. Ngayon, nilaga na siya, pinre-cook para lumabas. Tapos bukas na lang siya gagataan. And we're going to Ilaya para makipag-birthday yan. At dahil yun ay bawal, since ewan ko kung madami kami, pero baka madami.